So madami nagtatanong sa akin kung ano yung condenser mic na ginamit ko nung nag-cover ako ng kanta na pinost ko sa Facebook. Tinatanong nila kung ano yung gamit kong mic, magkano yung mic, saan ko nabibili yung mic, and paano siya i-set up. Okay, so lahat yung tanong na yan sasagutin ko ngayon, kaya stay tuned kayo. Time out muna tayo. Jan Nathan here and welcome back to my channel. Okay, so sa mga nagtatanong, ano yung ginamit kong condenser mic nung kumanta ko na pinost ko sa Facebook? Actually, ang gamit ko, itong BM800. Itong BM800, kung mapapansin nyo, yung nilabas na tunog niya nung kumanta ko, medyo professional na yung dating. Yung tunog, hindi yung kanta. Yung kanta, yung boses ko, hindi talaga siya professional. Pero dahil dito sa mic na to, inayos niya yung, tinimpla niya yung labas ng tunog dun sa, yung tunog dun sa video. So, pero syempre, hindi talaga actually yung BM800 lang yung gagawa ng tunog na yon. Hindi niya magagawa yon na medyo professional yung datingan, na maganda yung labas, kung hindi mo siya sasamahan ng V8 sound card. So, I suggest na kung bibili kayo ng ganito at gusto nyo talaga ng recording, yung home studio setup ninyo, kailangan nyo talaga ng V8 sound card. Kung gagawa kayo ng podcast or kaya gusto nyo mag-level up ng karaoke ninyo, kailangan nyo ng V8 sound card. Yung V8 sound card natin kasi dito yung echo niya, yung treble niya, tsaka yung bass niya, titimplahin niya para maganda yung ilalabas ng mic ninyo. Pangalawang tanong, magkano ba yan? Itong BM800 natin, nagkakahalaga siya ng 35 SGD. So, yung 35 SGD, equivalent to ng siguro mga nasa 1,000 pesos siya. Pero I think ito na yung pinakamura na condenser mic. Tapos, ito namang V8 sound card natin, ang bili ko dito 41 SGD. So, medyo siguro more or less 1,400 to 1,500 siya pesos. Okay? So, kung tatanong kayo kung saan ko ito nabili, yung description sa baba, so ilalagay ko sa description yung link kung saan nyo pwedeng ibilin yung saktong mismong ito yung bibili nyo, kung ito yung mismong bilin nyo, yung presyo niya nandun na. So, i-click nyo lang yon. Meron kayong, I think 10% off na makukuha pagka bumili kayo dun. So, ngayon, ipapakita ko naman sa inyo kung paano i-set up yung mic. Mabilis lang naman to. So, ituloy-tuloy ko na. Fast forward. So, ayan na siya, naka-set up na siya. So, ito, i-connect lang natin to sa V8 sound card natin mamaya. Tabi muna natin to. Okay, so dito naman tayo sa V8 sound card natin. Sa V8 sound card natin, explain ko lang sa inyo yung mga saksakan sa likod. So, ito yung dynamic mic. Yung dynamic mic, iyan dyan natin sasaksak yung mga pang-karaoke na microphone. Yung mga normal na microphone, kasi ganyan kalaki yung jack niya, di ba? Pero since itong BM800, ang provided niya is yung 3.5, 2.5 yata and 3.5 na maliit nga. So, dito natin siya isasaksak. And then, meron ding headphone tsaka earphone. So, dyan sa dalawang yan, kahit saan nyo naman isaksak yung headphone or earphone yung gamit ninyo. Okay lang yan. Tapos, sa backing track, dyan nyo isasaksak yung panggagalingan ng music nyo. Like, for example, yung -1 or kaya yung gitara or yung piano, dyan nyo siya isasaksak. And then tong live 1 and live 2, dyan nyo isasaksak yung camera na pang-record ninyo. Like for example, yung gamit ko is yung mirrorless camera. Kahit alin dyan sa dalawa, live 1 or live 2, pwede nyo dyan isaksak. So, isasaksak ko dyan yung connection ng V8 sound card to camera or V8 sound card to cellphone or to GoPro, dyan nyo siya isasaksak. Ito yung papang-record nyo kapag kumakanta kayo or may video. Yung charging niya, pwede nyo siyang isaksak sa laptop, sa power bank, o kaya direct siya sa power supply. So, itry natin yung mga isasaksak natin. So, try natin sa charger. Sa charger, ito yung provided nila. Itong black na cable. Ito yung isasaksak natin sa charging. So, sa charging, yan siya, kulay itim. Gamitin lang natin yung live 1. Yung live 1, dito ko ilalagay yung, again, yung pang-record ko na camera. So, since ang gagamitin ko ay mirrorless camera, hindi uubra tong 3.5 na to. Hindi siya pwedeng i-connecta sa camera mismo. Kung cellphone yung gagamitin yung pang-record, so goods na to.
okay na tayo dito. Pero since hindi nga pwede yan, ito yung isang free nila na cord. Yan. Yung dulo niyan kasi 3.5 din. Pero kailangan ko kasi siyang isaksak sa camera. So nakita ko ng spare ko na ganito na 2.5 yata ito. Tapos kinonect ko siya dito sa free niya. Ito yung ko-connect niya. Ito yung ko-connect ko para makakonect ako sa camera ko. Kung hindi nyo alam kung paano paggawa nito, kasi baka mamaya malito kayo kasi sa loob may 4 na wires dito. And dito naman may 4 na wires dito, dito may 3 na wires. So mag-comment lang kayo sa baba kung hindi nyo alam yung gagawin nyo, tuturuan ko kayo kung paano nyo i-connect to. Kung wala kayong spare. Ako kasi ayoko nang bumili. So nag-assemble na lang ako. Okay. So ito pwede na natin itong i-connect sa camera para makakonekta tayo ng pang-record natin. Okay, yung next naman natin ay kakabit. Ito naman yung panggagalingan ng music natin. So yung -1 or gitara or piano, dyan natin siya isasaksak sa bracking track. Okay? So dyan siya nakasaksak since ang panggagalingan ng music ko ay cellphone dahil magpe-play ako sa YouTube. Ito yung gagamitin ko. Okay. So cellphone yung gagamitin kong saksak. Goods na yung 3.5 natin. Okay na yan. Diyan siya i-connecta. Okay. Siyempre, para marinig nyo yung nire-record ninyo, kailangan nyo ng headphone. Headphone or earphone, pwede yun. So, ito natin siya isasaksak sa headphone. Para marinig ko yung kinakanta ko at saka yung music. So, syempre, hindi yan kompleto kung wala tayo ng condenser mic connection. Okay, so isaksak natin yung condenser mic connection natin. Yan, so complete na yung setup natin. Yan na yung mga kailangan natin. Okay, so guys, syempre, bago yan mag-open, wag nating kalimutan, ito yung power. So, yung power niya, i-press nyo lang siya, long press lang siya ng 3 seconds. 1, 2, 3. Okay, so naka-on na siya. Goods na siya, pwede tayong mag-start. So, transfer tayo sa mismong mic nitong V8 sound card plus the BM800 condenser mic. Hello? Hello, sound check, hello? So, ito na guys, ito na yung setup natin. Ang ganda, di ba? Ito na yung setup natin for our home studio setup, or kung pwede rin gusto nyo rin siya mag podcast, or kaya gusto nyo lang ng level up na karaoke, ito na yun. Okay, so papakita ko lang din sa inyo kung ano yung mga dials nito. So, ito nga yung echo. So, hello, hello, hello. Pwede nyo siyang babaan yung echo. Yan. So, ako gusto ko kasi mataas ng echo para madaya. So, yung bass niya tsaka yung treble. So, yan siya. And then, may mga effects din siya gaya nitong bawa, may nanalo, I see, Kulapu. Okay, so yung effects niya, mayroon din siyang tawa. Halimbawa, si ano, ang pangit oh. So, kaya ito yung nakakatuwang V8 sound card na pinili ko. So, kung gusto nyo guys, sample ba tayo ng music? Sige, sample na natin ng music. Tingnan natin kung ano yung kakalabasan. Try natin to. Mabilis lang baka makapiright tayo. Ayan nyo, hindi naman maganda yung boses ko pero medyo maayos yung nilalabas ng ano, di ba? Bilis na. Ang haba ng intro. Remember so well the day that you came into my life. You asked for my name. You had the most beautiful smile, my life. Okay na yun. So
So at least napakita natin yung sample. So yun na yun guys. Simpleng setup sa bahay, mura lang. So yun guys, sana nakatulong sa inyo yung pag-setup ng B8 sound card plus the BM800 condenser mic. Kung na-appreciate nyo yung video na ginawa ko, please isang hit naman ng like dyan. Okay? So again, thank you for watching guys and see you on my next video.